Bago pa lang lahat, may nagpapa-shoutout lang. Ang dami nyo pang sinasuggest na ulam dyan. O sige, go. Ang bastos ng comment mo. Tampal isda. Masarap. May ganun bang isda? Search ko nga. Meron nga. Bakit ganun yung pangalan? Tampal, di ba? Ganun. Tampal, slap. And then yung size, para raw. Ewan ko sa'yo. Congratulations to... Siya ay nagmamaneho ng UV Express! Uy! Siya ay isang lalaki! Oo nga, UV Express eh. Merong plate number na naman! Basic! Hindi ka pwede dumakma magagalit ng LTO. Nag-iwan siya ng contact number! Yehey! Eto na! Babaero siya! Ay, basic naman yan. Ay, Nagsisimula sa letter S! Hulaan mo! ang tagal! Nagtatapos sa letter O! Salino Nolia! Salino Nolia, congrats! Sabi ni May, mama po, kasi siya una pagsasabihan ko, unang iintindi sa lahat ng sasabihin ko kay mama po, the best, DJ Ruby. Shout out po. Putik, Bulacan. Okay lang, at least malapit. Masaya na ako. DJ Ruby. Alam mo, kahit nga si Ate Dulce sa baba, Rubyan nga yun. Sa akin. Ay, DJ Rubyan. Kamakailan may dumalo. Ay, lagi akong nakikinig sa inyo ni Robin Shen. Di ba ikaw si Tonyo Bicolano? Sana pala, no, Ruby Shen. Ako Tonyo. This is me, your dadalerang atleta, DJ Maratoni. Para sa programang aminin mo, nagalit ka na naman. Baka mamaya sobrang dami mo ng utos eh. Isa-isa naman, B. Ikaw naman, di marunong makaintindi. Lahat ng mga kabataan ngayon. Magpakain ka naman, magpasamgyup ka naman. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.